ang Diyos na necromancer, bilang ang kanyang huling pagkakataon para makamit ang tagumpay, ito'y nagbitaw ng isang hindi inaasahang spell at ito ang kapangyarihan ng mahika ng reinkarnasyon. Sa isang mundo kung saan ang mahika ay mahalagang bahagi ng buhay, ang isang alamat na bayani ay walang takot na naglakad sa gitna ng mga sundalong ramdamang panginginig at takot. Sa kalaliman ng isang dungeon, ang isang grupo ng mga bilog ng mahika ay naglalabas ng mga armas na inihahagis sa mga sundalo, na pumapatay sa kanila sa loob ng ilang segundo. Pagkatanggap ng balita tungkol sa pagdating ng bayani, inutusan ng kapitan ang kanyang mga tauhan na umurong, alam niya na wala silang laban sa necromonster. Ang maalamat na bayani ay maaasahan dahil siya ang lihim na sandata ng simbahan na matapang na nakaligtas sa kamatayan sa hindi mabilang na pagkakataon. Hindi na mapigilan, ang bayani ay patuloy na naglakad handang harapin ang nilalang na nagkukubli sa loob ng isang sulok na puno ng hamog. Ang isang alamat na bayani, na may pangalang Shagrua, kilala sa kanyang kakayahan na dumudurog ng mga halimaw na may maraming bilang, siya ay naghahanda na makipaglaban sa Diyos ng bangkay na necromancer at ito ay magiging fight of the century. Habang pinakakawala ng Diyos ng bangkay ang itim na kidlat, madali lamang itong mahadlangan ni Shagrua, ang kanyang mga kasamahang pangkat ay manghang-mangha, dahil hindi pa sila nakakita ng ganoong kapangyarihan. Sa labas patuloy pa rin sa panginginig ang mga sundalo sa paghihintay habang patuloy na tinatawag ng Diyos ng mga bangkay ang mga patay, na naghahatid ng panganib sa balanse ng mundo. Ginagamit ng bayani ang mahika upang mapabilis ang kanyang paggalaw at maatake ang Diyos, naglalaban ang dalawa, na tila nasa isang hindi magandang posisyon ang bayani dahil ang Diyos ay mabilis na nakakabawi. Ginagamit ang parehong mahika tulad ng una, binabato ng Diyos ang mga espada papunta sa bayani, ngunit madali niyang iniiwasan ang mga ito. Sa isang deadly fight, kinokolekta ng Diyos ang mga kaluluwa ng mga patay sa isang malaking bola at hinahatak ito papunta sa kanya, ito'y nagdudulot ng pagkawala ng kagustuhang lumaban pa ng mga sundalo. Parang nag-aalok lang ng pagkain sa Diyos ang mga kaluluwa, na lalo lang pinahihirapan ang magiging plano ng bayani ang Diyos ay humihila ng mga buto at habang dumaan sa isang bilog ng mahika, ito'y tumatawag ng isang kalansay na wyvern. Gayunpaman, handa ang bayani para dito, at ginagamit niya ang kanyang malaking mahiwagang espada upang hatiin ito sa dalawa. Ang buong pangkat ay inaasahan na ang bayani ay dapat manalo sa laban, o kung hindi man ay kakainin ng mga bangkay ang mundo, sa kabila ng kanilang pagdududa tungkol sa mga kakayahan ng bayani, may isang babae na nananatiling kumpiyansa na magtatagumpay ito. Buong puso niyang pinaniniwalaan na hindi siya mabibigo. Noong lumilitaw na nakakalamang ang bayani, ginagamit ng Diyos ang kanyang mahika ng necromancer upang bumuo ng isang hukbo ng mga kalansay na kailangang harapin ng bayani. Gayunpaman, hindi na panghinaan ng loob ang babae alam niya na hindi mamamatay ang bayani, at nagbabago ang kulay ng kanyang mga mata habang naaalala niya ang kanyang nakaraan. Sa bawat labanan na kanyang pinagdaanan, sa bawat nayon na nawasak, at sa bawat tao na nawalan ng buhay dahil sa kanyang pangalan, isinusumpa ng mga pinatay na kaluluwa ang bayani. Ang Evil Eye ay isang kapangyarihan na nagpapahintulot sa isang tao na may taglay nito na makita ang mga kaluluwa, o anino ng mga yumao. Mayroon ding kakayahang ito ang masamang Diyos karamihan sa mga nagtataglay ng Evil Eye ay nagagawang tumakas sa simbahan sa kanilang buong buhay o nasisiyahan sa pagmamanipula ng mga anino at nagiging mga necromancer, tulad ng Diyos ng mga bangkay. Ginamit ng bayani ang mahika ng apoy, ngunit ito ay hindi epektibo laban sa hukbo ng mga kalansay, na nagtulak sa kanya na gawin ang mano-manong labanan. Gayon Gayunpaman, napapalibutan siya ng malaking bilang ng mga balangkas at nagpasya siyang gamitin ang kanyang mahika upang tumalon ng mataas at magpalabas ng isang malaking fireball patungo sa kisame, at nagawang matabunan ang Diyos kasama ang mga kalansay nito. Tinamaan niya ang Diyos, at nahayag ang tunay nitong anyo at dito ay nakita ang isang garapon ng utak, ang Diyos ay nagkakaroon ng kasiyahan sa pagmamanipula sa mga kaluluwa mula sa mga taong pinatay niya. Naiintindihan ito ng bayani, ngunit alam niya na hindi siya katulad ng Diyos at habang patuloy na nagpapataya ng mga tao, ginagampanan ng masamang Diyos ang papel ng Grim Reaper, na nagkakalap ng mga buto ng mga bangkay. Biglang ang Diyos ay tumatawag sa isang grupo ng mga bilog, at naguguluhan ang bayani dahil sa hindi niya naranasan ang ganong kapangyarihan, handa na ang Diyos na tapusin ang kanilang labanan ng isahan at para sa lahat. Bilang tugon, pinagsama ng bayani ang lahat ng kanyang kapangyarihan at tumanggap rin ng karagdagang suporta mula sa kasama, tumalon siya patungo sa Diyos, tinusok niya ang depensa ng halimaw, sumugod at doon lumikha ng isang malaking pagsabog na nagpa-clear sa langit. Bigla na lamang lumabo ang isip ng bayani, at nahihirapan siyang alalahanin ng mga pangyayari sa kanilang labanan, lumalabas na, sa kanilang huling paghaharap ay ginamit ng Diyos ng bangkay ang mahika ng reinkarnasyon. Wala siyang mahawakan sa kanyang paligid, nakararamdam siya ng pagkalito at kahinaan. Ang sugat sa kanyang leeg ay nagdaragdag sa kanyang kahirapan at hirap sa pagsasalita. Ang kanyang kapaligiran ay lubos na hindi pamilyar sa kanya ang mga pader, ang sahig lahat ay iba. Unti-unti, nagagawa niyang bumangon at sundan ang nakakasilaw na liwanag. Lumabas siya sa isang maingay na kalye na may maraming tao at hindi pamilyar na mga gusali. Ang kababalaghan ng lahat ng ito ay nag-iwan sa kanya ng lubos na paghanga, at nanatili siyang nakatayo doon at tinatanggap ang kapalaran. Biglang may nakakita sa kanya na isang drone, at ang gumagamit nito ay isang hitman at doon nagulat na makitang nakaligtas pa ang bata. Agad niyang ipinaalam sa kanyang koponan na nabigo ang kanilang misyon, kahit na kinumpirma niya ang kamatayan ng bata kanina. Pareho rin silang nagtataka ng bata, at ipinaghihintay niya ang kanyang koponan para sa susunod nila na aksyon, naguguluhan ang hitman kung paano nakakagalaw ang bata ng normal kahit may hiwa ito sa lalamunan. Ang mga disenyo at mga sulat sa lugar na ito ay lubos na bago para sa bata. Habang sinusuri niya ang mga bidyo, hindi niya nakikita ang anumang palatandaan ng mahika at nagtataka kung saan siya napadpad. Habang minamasdan ng maingay na lungsod, ang bata ay nabighani sa tanawin ng mga tao na namumuhay sa kapayapaan at kaligayahan, at para sa kanya ito ay isang lugar na walang kaguluhan. Ngunit habang naaalala niya ang kanyang dating mundo, hindi niya magawang makatulong at nag-alala siya tungkol sa magiging kinabukasan nito dahil sa kanyang pagkawala. Habang lumalapit sa kanya ang mga pulis, nalilito at nakararamdam ng pagkalito si Polka, nahihirapan siyang unawain ang kanilang wika sa simula, pero doon ay dahan-dahan yang naiintindihan ang sinasabi nila. Sa pamamagitan ng impormasyon na nakaimbak sa utak ng kanyang bagong katawan, nagagawa niyang ipahiwatig na siya ay okay at ipakilala ang kanyang sarili bilang si Polka. Napapansin ang dugo sa kanyang damit, dahil dito nag-alala ang mga pulis. Biglang ang isang batang babae ang lumukso sa ulo ng pulis, labis na tuwa na makitang nabuhay siya. Hawak niya ang kamay ni Polka at hinihila siya palayo sa mga nagtatakang mga pulis. Wala nang ibang pagpipilian si Polka kundi sumunod sa kanya, labis na nalulula sa kakaibang pangyayari. Nagtakbuhan sila sa eskinita, at nang sila ay tumigil, tinatanong ng batang babae si Polka kung natatandaan niya siya, ipinakilala ang kanyang sarili bilang si Misaki. Habang unti-unti bumabalik ang mga alaala ni Polka, nakikilala niya ang ngumiti na mukha ni Misaki mula sa kanyang nakaraan. Biglang binaliktad siya ni Misaki, inalog-alog, at itinapon sa ere, kinukomperma na siya ay mainit at buhay pa. Nagpasalamat si Polka, ngunit bago siya makapagtapos, inilabas ni Misaki ang isang madugong crowbar, na nagpapakita na siya ang orihinal na pumatay sa kanya. Naguguluhan si Misaki kung paanong nabuhay si Paul ka matapos niyang isaksak ang crowbar sa kanyang leeg kanina. Habang naaalala ni Paul ang mga alaala, napagtanto niya na si Misaki nga ang pumatay at dalidaling tumakas. Habang pinapanood ang mga pangyayari, iniisip ng hitman kung bakit may maguutol sa kanila na patayin ng isang batang lalaki na labing-anim na taong gulang lamang. Gayunpaman, alam niya na ang trabaho ay trabaho, at sa pagkakataong ito, dapat patay na ang bata at kung hindi, hindi siya makakatanggap ng bayad. Ang pagtakbo lamang ang kumukuha sa lahat ng lakas ni Polka, nahihirapan siyang maramdaman ang anumang mahika na elemento sa hangin o makipag-usap sa anumang espiritu. Ang katawan na kanyang ginagamit ay walang alam o walang mahika, at dahil doon hindi niya kayang gamutin ang sugat sa kanyang lalamunan. paman. Alam niya na ang malubhang pinsala ay maaaring magresulta sa kanyang permanente na kamatayan. Sinusundan siya ni Misaki para patayin, at sinusubukan ni Polka na iwasan siya. Pinupuri ni Misaki ang kanyang abilidad at tila nag-e-enjoy sa paghabol, nahuhulaan ni Polka ang mga atake niya ngunit limitado lang ang kakayahan ng kanyang katawan. Naisip niya ang mapayapang mundo na kanyang pinapangarap, kaso ang dagger ni Misaki ay tumama, nagawa siya nitong mapigilan sa kabila ng pagkabalisa, ayaw sumuko ni Polka ng ganun na lang at humanga si Misaki sa katatagan nito at pati na rin siya ay natakot sa unang pagkakataon, kung hindi siya mag-iingat, maaring mahulog ang loob niya kay Polka. Doon maingat na naglakad si Polka sa isang madilim na silid, hindi sigurado sa magiging kalabasan nito. Sumunod si Misaki sa kanya, at sinabi na ito ay dating kilalang lugar ng pagpatay para sa Yakuza, at isa ito sa kanyang paboritong lugar. Ayon sa lokal na kwento, ang lugar na ito ay kinatatakutan ng mga multo at gangster na pumipigil sa karamihan ng mga tao na pumunta dito. Habang tahimik si Polka, siya ay kalmado lamang at kinumpirma na nakikita niya ang mga ito, kahit gamit niya ang katawan na iyon, dahil ang evil eye ay kapangyarihan na ito ng kaluluwa, hindi lamang ng mga mata at utak. Naguguluhan si Misaki sa kanyang mga salita, ngunit pinayuhan siya ni Polka na pahalagahan pa ang buhay kumukuha ng kapangyarihan mula sa mga kaluluwa sa paligid, lumikha si Polka ng isang malaking bilog, habang sumusugod si Misaki sa kanya. Bilang tugon, tinawag ni Polka ang isang higanteng kamay na agarang pumatay sa kanya, pinagmasdan ng hitman ang buong eksena sa pamamagitan ng kanyang drone. Sa kanyang dating mundo, matayog na nakatayo ang alamat na bayani habang nasira na ang garapon na pagmamayari ng Diyos ng mga bangkay sigurado siya na umipekto muna ang spell ng Diyos bago pa ito namatay at ang spell na ito ay mahika ng reinkarnasyon. Bagaman nakita niya ang kaluluwa ng Diyos, masyadong mabilis itong nawala upang maging sigurado kung talagang nagtagumpay siya sa pagpatay sa Diyos ng Necromancer. Sinabihan siya ng taga-suporta na nagpadala ang simbahan ng ulat, at ang lahat ng bakas ng kaluluwa ng Diyos ay nawala na. Sa ganitong paraan, maaari niyang tiyakin na nailigtas niya ang mundo. Muling nakamit ni ka ang kanyang mga alaala at sa wakas ay napagtanto na hindi siya ang muling isinilang na bayani kundi sa katunayan siya ang Diyos ng mga bangkay. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat kay Misaki para sa paggabay sa kanya sa isang lugar na puno ng magical power, kung saan maaari niyang makamit ang mapayapang buhay. Nagbabalak siyang maging tunay na Grim Reaper sa bagong mundong ito. Nais niyang ipagpatuloy ang kanyang pakikipaglaban sa kanyang asasin, hanggang sa mapagtanto niya ang katotohanan na patay na ito. At hindi kunwari natutulog.